Ayan. Ganda na. So, ito yung mga gagamitin natin. Meron na tayong container, tsaka yung brush, dalawang gloves, tas yung pangkulay natin. Ang pangkulay na kinuha natin ay Golden Ash Blonde. Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kukulayin yung hair ko. So ito yung mga products na gagamitin natin. Itong Brie Mod. So ang kulay na kinuha ko ay yung Golden Ash Blonde. So ito na yung color ng hair ko ngayon. Kung makikita nyo, medyo yung kulay ko andito na. Sana kita nyo. So ito yung may kulay pababa. Yung medyo roots dito, wala na yan. So, try natin ibahin naman yung color. So, hindi ko alam kung ano yung magiging outcome nito. Sana maging maganda. Kasi, ngayon ko lang tatry mag-color mag-isa sa sarili ko. Normal kasi sa salon ako nagpapakulay. Or, if ever mag-a-apply ako ng pangkulay sa hair ko, yung ginagamit ko, hindi permanent. So, itong gagamitin natin, permanent na to. Okay, so make sure pag magkukulay kayo ng hair sa sarili nyo, naka-dark na shirt kayo, or yung something na okay na kayong makulayan. Ito na yung mga gagamitin natin. Meron tayong container dito, yung brush, tsaka syempre yung gloves para hindi kumulay sa kamay natin yung pangkulay. So ayusin na natin. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. O nga pala, nabili ko to for 55 pesos. Kasi ito, 35 pesos. So 90 pesos lang itong dalawa to. May pangkulay ka na. Napakamura, di ba? Kaya sa magpapasalon ka, magkano yung mga ganitong haba ng hair? So, yung mga nasa 1,000, 1,500, or basta mahal siya. So, kung kaya naman, di ba, napag-aaralan naman, eh, bakit hindi na lang tayo gumawa? Ayan. Busin natin. Kasi sabi nung sales lady dun sa binilan ko, sa hair ko, kasya na daw yung isa. Kasi pag mahahaba daw yung hair, normally ginagawa nila dalawang ganito or tatlo. Depende sa kapal ng hair. So sa akin, enough na daw yung tig-isa lang. Okay, so ayan na siya. Lagay na ng gloves. Para safe ang ating mga kuko. Meron man tayong mga nail polish. Okay, lagay na natin to 6%. Ayan ang itsura niya. Ngayon, mix natin. Bango niya. Hindi siya masyadong matapang. Yan, nahalo na natin. Pwede na natin siya i-apply. Ayusin ko lang yung hair ko para at least maging pantay-pantay siya later. Ang plan ko, unahin ko yung ilalim. Step by step natin gagawin hanggang maging sa top. Yung roots, ihuhuli ko na para sure na yun kasi yung virgin hair eh. Diba? Yun na yung parang bagong baba ng hair natin. So, yung pangkulay, mas mabilis siyang e-effect doon. Okay. Dito muna tayo. Ayan na. Nakakabahan eh. Sure lahat mabasa. Madaanan lahat ng pangkulay. Yan. Okay, so kabila naman tayo. Okay. So kuha na ulit tayo ng panibago. Sana mas convenient sana kung meron akong clip or anything na pang-hook lang kaysa sa tali. Pero pwede na rin. So, kuha muna tayo isa. Alright. Kuha naman tayo ba? Meron akong napanood na vlog. Ang kinulay niya sa hair niya, silver gray. Yun sana hinahanap ko kaya lang out of stock eh. So, itong ash blonde na lang. Okay. Ayan, kuha pa tayo ulit. Kumuha na lang ako kasi mas nalalaglag pagkagaling sa brush eh.
Kukuha tayo ulit bago. Kuha muna tayo ng dalang harapan. Sama ko na rin yung iba para isahan lang. Okay, tanggalin na natin yung kabila. Tapos roots na. Isang lagayan na lang itong makapal na to. Yan. Okay, so marami pa tayo natira. Ipalalagay na natin sa roots. Ang gagawin ko, isa-scrub ko lang siya. Para at least, hindi na mahirap kung susuklayin pa natin maraming malalagas na hair. Whew, sarap! Medyo nakikita ko na yung kulay ng iba. Yan na. Make sure pati yung mga patilya. Yan. So, ayan. Antay na lang siguro tayo ng mga 30 minutes. Tapos, pwede na natin bandawan. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano itsura niya pagka na bandawan na at na-blower ko na. Okay? Okay, so ayan. Medyo naglighten na yung hair ko. Nawala na yung medyo orange na color. So, bo-blower ko lang para at least mas makita natin yung result. Makikita nyo, medyo nag-light na siya. Mamaya tapat natin sa araw para mas makita nyo. Ayan. Blower pa natin tapos pakita ko sa inyo pag yung finished product na. So ayan. Hindi ko alam kung kita nyo. Hindi siya super blonde pero at least hindi na siya orangey. Ayan. Medyo gray siya. Ayan. So ayan yung kulay niya. Blonde, grayish, ash, ganon. Ayan. Ash na yung color niya. Hindi siya sobrang blonde. Ayan, kita. Labas tayo sa balcony para mas makita natin yung color niya sa liwanag. So, ayan. Ash na yung dating niya. Hindi siya sobrang blonde talaga. Which is good for me. Mas gusto ko siyang ganun. Pero hindi na siya orangey or parang reddish. Light na siya. I love it. Dark ash blonde. Tsaka hindi naman nag-dry yung hair ko, so maganda yung product na nagamit ko. Remod. Ang nagastos ko lang daw 90 pesos. Sobrang mura. Hindi rin naman siya mahirap i-apply. Kaya yan. Ang ganda niya, oh. Yan. Ganda na. So that's it guys. Sana na-enjoy nyo itong video na ginawa natin at sana may natutunan kayo. Thank you guys for watching. Bye!